At sa panahon na kung saan lahat ng tao ay ang hirap magseryoso at talaga nga naman lahat sila ay nagtitikiman. Utang na loob, wag ka nang makisali. Oo, wag mo nang ipasok ang mundo mo sa mga taong hindi naman kayang makontento. 'Di ba? Nung nakaraang relasyon mo, mahal, alam ko, oo. Kaya naging ex mo ay hindi na kontento sa pagmamahal mo. Hoy! Mahal, mahal, mahal! Ano yung sa'yo? Kimchi na yung nida. Ay, kimchi na yung nida to. Ako pa rin to, mahal. Ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako ang makakasama mo, 6 to 9 tayo ngayong gabi. 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako makakasama mo kung na-traffic ka man, kung naglalakad ka man, kung tumatakbo ka man, o kung nandyan ka man sa business mo at talaga nga naman ako ang iyong makakasama. Oo. Ako ang makakakwentuhan mo. At syempre, ang pag-uusapan natin ay all about love, love, love. Diba? All about pag-ibig. Pero speaking of contentment, mahal, at the end of the day, di ba, ang sarap mapunta sa relasyon na kung saan makukontento kung ano yung kaya mong ibigay, makukontento sa'yo, and at the same time, hindi natitingin sa iba, hindi katulad ng ex mong masaya na sa iba. Hoy! Di ba? Ito yung sinasabi natin na dapat ang jojowain mo yung may tinatawag na loyalty ba, 'di ba? Katulad ng mga ano ngayon supermarket, may mga loyalty card na kung saan dapat talaga nga naman kami ang tangkilikin nyo, kami ang mahalin nyo, kundi or kapag ginawa nyo yun ay talaga nga namang bibigyan ko kayo ng mga regalo at ibabalik ko or susuklian ko ang mga pagmamahal nyo sa amin. So, ganun din sa relasyon, mahal. At the end of the day, gusto natin ng taong loyal. May loyalty. Yung ikaw lang talaga, sa'yo lang talaga titigas. Sa'yo lang titigas ang kanyang damdamin kasi mahal na mahal ka. Di ba? Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 dahilan kung bakit masarap ang loyal. Hindi, masarap jowain. Masarap jowain ang loyal. Ayan na naman tayo. Anyway, mahal, una, dapat sa loyal kasi may peace of mind ka. At the end of the day, ang sarap magmahal, ang sarap pumasok sa relasyon na kung saan meron kang peace of mind, hindi ka magiging CCTV, hindi ka magiging detective kasi alam mo sa sarili mo na kontento at ikaw lang talaga. Di ba? Hindi ka mapaparanoid, hindi ka mag-overthink kung may kachat ba siyang iba, kung meron bang kalandian, kung sa trabaho niya ba ay talagang meron siya nilalandi, kung bakit laging late umuwi, 'di ba? Hindi mo na iisipin 'yun kapag lumandi. Kapag nagmahal at jumowa ka ng loyal, 'di ba? Ang sarap magmahal lalo na kung may peace of mind at hindi ka mapapraning na babaero o lalakero ang iyong jowa, 'di ba? Kung loyal lang ang usapan, ako sinasabi sa inyo, tama ang inyong pinakikinggan. What? Tama ang inyong pinakikinggan mula sa taong loyal ay talaga nga namang kami na ang representasyon ng taong tama magmahal. Wow! DJ Kim Chino po, oo. Sa mga nagtatanong dyan or sa mga naghahanap ng ano ba itsura ng loyal na tao? Ay naku, napakadaling isipin lang at makita. Hindi yung humihindi ka pa dyan, boy dot dot o boy pindot, ha? Ang tamang tao, mahal, laging nakangiti yan. Ang tamang tao, chinito. Ang loyal na tao, yung naririnig mo ngayon, radio DJ, pangalan, DJ Kim Chino. Anyway, mahal, hanggang 9 p.m. pa ako. But for now, balik muna tayo sa ating tugtugan. At syempre, meron pa akong 2 bala dito. At dapat loyal ka, kaya dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? They say...